Kumusta mga kapatid? Magandang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito, gagawa po tayo ng sirang connector ng ating inverter welding machine. Ito, nasunog na eh. Ayan o. Sunog na. Kailangan ng palitan. Kasi nag-i-spark pagka natin palitan kasi lumuluwag na siya. Tabayanan nyo kung paano siya papalitan. Pati ito, palitan na rin. Ito.